Gumulong na ang ikalawang House Quad Committee ukol sa serye ng pamamaslang sa mga lokal na opisyal sa ikatlong distrito ng Pampanga ngayong Lunes, January 20. Kasabay nito na pag-usapan din ang natatanggap na death threat ng ilang mga kapitan sa lalawigan. Kasama na rito ang paglalahad din ng Kapitan Amado Santos ng San Agustin, Captain Laverne Gopez ng Barangay Bulaon, at Dolores Barangay Captain Alan Pecho mula sa Siyudad San Fernando. Sa naturang hearing, ibinahagi rin ng kapitan sa Mabalacat City na si Dabdab Barangay Captain Glenn Chonco na nakatanggap na rin siya ng death threat. Ayon kay Representative Dan Fernandez, chair ng Committee on Public Safety and Order, mayroong pattern na lumilitaw na gustong guluhin ang mga barangay captain. Initially, nakita natin yung threat na ginagawa nila. And hindi pa pwede ito ano na lang na ma-unpunish sila, di ba? Na kailangan po talagang we have to be serious with this. Kasi ano to threat to di ba? I think coercion din, harassment, di ba? Form of harassment, especially ngayon na malapit na rin po ang election. So most likely baka merong konting political motive. Kaugnay nito, nanawagan si Senior Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales Jr. sa kanyang mga nasasakupan na wala na sana mangyaring insidente ng karahasan, lalo na ngayong papalapit na ang halalan. I hope and pray na walang mangyayari. Yan lang po ang inihingi ko sa inyo, sa kapulisan, sa COMELEC, na sana maging fair ang laban. We will just level the playing field. Hayaan po natin yung taong bayan na magdesisyon kung sino ang dapat mamuno sa lalawigan, sa distrito, sa siyudad ng San Fernando, and the 21 towns of Pampanga. At sana po, kamukha po ng sinasabi ko, huwag po kayong matakot, mga barangay captain, mga barangay leaders down the line. Nandyan po si Chief PNP, nandyan po si General Pajardo, nag-usap na po tayo. Definitely magiging tahimik ang ating eleksyon na darating at protektado po kayo sa mga ginagawa nating maayos sa ating bawat lugar, sa ating bawat bayan, sa ating bawat barangay. Samantala, sinabi naman ni Police Brigadier General Jean Fajardo, ang direktor ng Police Regional Office 3, na hindi ito maaaring ipagkulang bahala dahil involved dito ang seguridad at kaligtasan ng mga lokal na opisyal sa Pampanga. Pakiusap ko lamang po sir kapag may nare-receive po kayo ng mga itong klaseng pananakot either through text, through social media ay ipaalam niyo po kaagad sa amin, and I'm giving you my personal word po na a-actionan po namin ito because hindi nga po natin alam kung ito lang ba ay extortion, baka this may lead to a more serious problem kung ipagwawalang bahala po natin, at wag po kayong magbigay ng anumang amount because this will encourage those people behind these threats po na ang objective lamang po ay extortion po. Liana Canilaw, SEAL TV 36 News.